Alang ya, wala, iwan tayo na ito. Sure ako. Oh no! May gulong na sumabog. So ayun mga katodo, group ride ito pero mukhang naging couple ride na lang kami. Kaway, babe. Yes. Tingnan nyo naman yung pillion seat ng Ninja 1000. So, mas malaki talaga siya compared sa mga pillion seat ng... Oh, nasusunog yung loob ng truck. Yo, what is up, girls and boys? Magandang umaga, guys. And today we are heading out of the Metro Manila at last, no? At last. So today kasama ko ang aking isa sa mga pinaka-importanteng tao ng buhay ko, ang aking Lovey Dubs. Ang mission natin today, pasiyahin itong ating palalabs. So we're going to Tagaytay kasama ang mga tropa. Actually na iniwan na kami kasi mabagal kami. But syempre magkikita-kita pa rin naman doon. So ang alam ko magmi-meet up kami sa, or nag-meet up na kami, and then kikita ulit kami doon sa may Shell ata, dito sa may ano ba to? MCX. Sa buhay mga katodo, no, paminsan-minsan talaga kailangan mo ring i-treat yung sarili mo. Kailangan mo ring mag-distress, ika nga. Kasi itong buhay natin talagang forever bakbakan na yan eh. Wala na tayong magagawa dyan. Life is somewhat, I would say, a competition. Hindi competition para sa iba, no? Kundi competition para sa sarili mo. And when you're beating up yourself so hard sa pagtatrabaho, sa pamilya, you always deserve a me time sa sarili mo, i-enjoy mo. And for us, isa itong pagmumotor sa gusto naming gawin. And yun nga, sa mga hindi pa nakakaalam, na itong aking partner nagmumotor din po ito. Kaya ganun na lang din ang suporta niya sa atin sa pagmamahal natin sa pagmumotor. Sa aking mga nabanggit mga katodo, no? So ngayon lalabas tayo papuntang Tagaytay. Tagaytay gaming lang naman to, hindi naman long ride. Hindi kagaya nung ginawa namin papuntang Subic. Sa mga hindi pa lang nakakita no, or hindi pa nakapanood nun, may vlog po tayo. Kasama ko ang aking OBR papuntang Subic. And matinding bakbakan yung ginawa namin doon, kasi parang 4 na oras ata namin kinuha. Gawa ng hindi namang high speed yung takbo namin, saktong chill ride lang. Alam niyo, masasabi ko rin na isa rin talaga din sa dahilan kung bakit nabili din natin tong motor na to, or malaking factor, no, na nabili natin yung motor na to, dahil sa pillion seat mga katodo, no. Ang laki kasi ng pillion seat nito compared to other big bikes. So kahit na sabihin nating sporty siya, para sa akin malaking consideration ang ginawa ng Kawasaki dito sa motor na to para maging isang touring bike din. Kasi of course pag touring, kumbaga kinonsider nila na may kasama ka talaga sa pagra-ride, no? So malaking pagpapasalamat din natin na merong gantong big bike na pwede talaga natin, or intended din somehow na para sa mga backriders, no? So ipapakita ko sa inyo mamaya, malapad talaga yung pillion seat. Ngayon hahanapin natin ang ating mga tropa kasi naiwan kami. Hindi namin alam kung asan sila. Alang ya, wala, iwan tayo na ito. Sure ako.
gulong na sumabog. That's them. So ayun mga katodo, group ride ito pero mukhang naging couple ride na lang kami. Kasi wala talaga guys eh, ang bilis talaga nila. I mean, ayoko namang isakripisyo yung buhay namin, lalo pat kasama ko tong aking minamahal eh. Alam ko naman yun na kahit papano eh makakadrag kami sa kanila, pero napakabait kasi ng mga magkapatid na yan. Sabi ko sa kanila, mauna na lang at magkita-kits na lang kami doon. Pero sabi nila hindi, sabay-sabay tayo. Yan ang sabi. So ito, ay nako mga katodo. Oh no, there, nasa kabila sila. Wala iba. Wala na, andun na sila. Ayun no. Ayun no si Sid, oo, kabila. Oh well. Andun sila sa ano? Nandun sa kabila, nag-exit na. Ha? Ah, mag-iway lang ako, I'll let them know. Bag of beans. Ito sinasabi ko sa inyo mga katodo, na group ride, mabagal talaga ako kahit wala akong OBR. 41 minutes. Okay, pasensya na kayo guys. And now it's our own pace. Woohoo! Kagaya ng sinabi ko, mababait yung mga magkapatid na yan, kaya maintindihan tayo dyan na naligaw tayo. Woo! Couple ride. Yeah. One stop. You're not alone. Mabuhay. Oh, galing. 200 yun ang ano natin doon. Kung nagtataka kayo mga katodo kung bakit ako tumatawa mag-isa, hindi po ako nababaliw, no? Kausap ko po ang aking OBR. Meron po akong intercom. May intercom kaming dalawa. So baka isipin yung baliw-baliw na ako. Hindi pa naman. Papunta na. Ito yung sinasabi nilang group ride ng umalis. Solo ride nung nasa kalagitnaan ng sinaiwan na. Bakit ganito? Ah, okay. Whew, kabado naman masyado. You okay? Yeah, my foot's touching me. Ay, magandang mag-vlog dito. Ay, nawala na naman yung ano. Are you touching it? No. How am I gonna touch it? No. How in the world will I touch? Let go of your... 1.1 Tagaytay Santa Rosa Road. Thank you. Bakit do not enter? Kakanan ata. One way, it says one way. Pwede ba iPhone, wag kang maselan? Kailangan namin ng tulong mo. Ngayon ka nagagaganyan. It says I can U-turn here. Sundin na lang natin. Oh yeah, may U-turn slot naman pala kasi talaga. Pero si kuyang nakawigo, umikot ni. There's the Nike factory. Eto si Kuya Wigo, nauna pa sa atin. Sip-isip na lang ginagawa nun, paikot-ikot. Charitos, here we come. Sulit dapat yung tapa mo ha. Kandaligaw-ligaw na kami, naiwan pa kami. Pag tumatanda ka na hindi siya nagkakaroon ka ng walang pakialam, no?
pero nagkakaroon ka ng sense sa buhay, no? And logic. Nagkakaroon ka ng sense sa buhay. Kasi kung bata-bata tayo, dito sa nangyari sa atin, I probably would be kinda pissed, no? Naiwan eh. Pero if you are old enough and you're mature enough, why would you do that? I-enjoy mo na lang, di ba? May mas importante eh. Yun lang naman yun siguro. Yung setting of expectation sa utak mo siguro ba? Or how you... Basta, maturity level siguro. Yun na lang. Etong mga ganito ang delikado. Hindi mo alam, tapos biglang magwa one way, ay magwa one lane, no? Ang diretso ka talaga sa bahay. Sure bull yun. Papapam, mga ganun eh, no? 15 minutes away. Charito, sumanda ka. We're coming, Charitos. Charitos. Si Charitos. Sobrang tagal mo na sa akin yung inaawitan si Charitos. Every time na pupunta tayo ng Tagaytay, tapos nadadaanan natin, babe, bag of beans. Woo! Ang saya! Tagaytay na. Ayan o, Charito. Ayun, nauna na sila. I think so. So mga katolo, galing kami dito sa Charito Bag of Beans. At kaway-kaway, babe. Yes. Yan siya yung naka-belt bag kasi malakas siya eh. So ito guys, yung sinasabi kong pillion seat. Tingnan nyo naman yung pillion seat ng Ninja 1000. So mas malaki talaga siya compared sa mga pillion seat ng other bikes, no? At ito yung lineup namin, GSX 1000 GT, Triumph, and GS. Grabe naman. Ang lakas naman ng pow! Suspension, mahabol tayo nun, mabilis magmaneho yun eh.
nitong mga taon to, no? Woo! Hindi na ganoon kalamig sa Tagaytay. Sulit pa rin naman yung mga tanawin, overlooking and all. Pero kung lamig yung hinahanap mo, wala na. Hala, inantay tayo. Yeah, we're taking our time. Nakakahiya. Mukhang kanina pa siya nag-aantay dun. Sobrang nakakahiya talaga. Inantay pa tayo ng ating kaibigan, mga katoto. Akala namin nauna na si Sid. Sid, kung nanonood ka man sa vlog kong to, maraming salamat sa'yo. I love you too, brother. Grabe, inantay pa talaga tayo. Sobrang nakaka-touch. Hindi nila alam na nag-chill ride na lang kami, kasi nga hindi naman kami talaga makakahabol sa pace nila. Pero talagang inantay tayo ng ating tropa. Grabe. Kaya sir, thank you so much. Thank you. Nakakatawa kasi marami nangyari today. Kahit ganun pa man, in-enjoy natin yon. Hindi naman yon something na bothering talaga. Yung tipong makakasira ng araw, hindi. Nasa mindset lang natin yan. Kaya kung kayo man, may mga pinagdadaanan. Minsan kasi binamindset lang natin dapat yan na yung pinagdaanan nating hindi maganda, hindi kailangan ikasira ng araw natin. Ganun lang naman. Maraming salamat guys once again sa pagtangkilik sa ating mumunting channel. And of course, wag niyong kakalimutan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan pa natin, at itodo natin. Peace out guys. Oh, nasusunog yung loob ng truck or ilalim. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.